So for today's vlog, we're going to Bataan. Right now in Balanga City. Hi vlog! We are tourists from Oman.
Yan po yung klaro sa dati natin Pangulong si Gustado na matagal. Nilbihan naman po yung nanay niya na nakandira. Yung taas lang. Ito po, ang ginagawa sa ito, puro tayo. Galing po siya ng Cagayan Valley. Sinama-sama lahat dito. Ito naman po ba, inyo. Ang bahay ni Juan Luna. Yan po kung may dalawang klaseng alipin. Alipin sa gilid at alipin na mamahan. Kaya po sa kasilakan gilid, ito yung mga alipin sa gilid. Ito naman po yung eskolta. Eskolta rin. Ito sa Manila. Sa ngayon po, mga ano po yan dito. Sinama-sama sa ito. Mayroon ding pasya ang kalamitan sa mga pag-uusig ng mga manililir noong Simon. Kasaysayan sa pagkapag sa kinabukasan naglahi ng Once again po, away tanghalang tapsalok. Maraming salamat po. Sa mga gusto po magpapicture, So we're gonna go balsa. Hi! Autobahn. Autobahn. Dahil kung nandiyan po yung kanyang mga karakter, yung problema na nagkatikdala, bilang po yan sa kwento niya, nilalabasan po yung
Bye!